May timer na. Part 2 na kanya. Part 2. Wow, tanga kung sabi na yan. Apply na. Oo. Part 2 na kanya. Nice. So Alam guys, mo part 2 na na. naman uniform. May pagawa niya. Ali, siyempre, din tao siyempre. Yung isang, mamili. Ay. Marami na rin, marami. Yako, kang biyakin kaibigan maka-uniform ko. Kasi uniform. Makakalagi. Eh, lupa yung ermanan. Pero lupa yung makakalagi. Hindi. Kaya mag-report eh. Alin, tamo. Hindi makablog ka. Isikik niya naman. Oh, last one. Isikik mo din. Huwag na. Focus. Focus na ba kaya? Hindi nasusunod. Ready? Kaya ko ang dulungan. Ready, 1, 2, 3, push. Last niya yan ba? Straight. Next ka ba? Last na niya. Siyempre na. Ay, halagan ko. Hindi na masama. Balik sa back. Balik sa back. Balik sa back. Pwede ka dapat yung back niya. Oh. Ha? Eh, may kinahin ba't yung back itong kama to? Bisan mo. Video naman. Wala yung video ata. Yan ang alabalibayan na. Ano, mahina. O, tsaka Ken. Kakain ko dapat. Kaya nga ka. Lumawa ko ba? Lumawa ko ba yan? Karen? Wala kasi na. Wala. Dati. Yan eh. Oo. Yan. So, Wow! Meron magawa. Aywa. Aywa. this is a great improvement. Thank you, Lord. Nakawag na kayong tambalan. Balas ito. Thank you, Lord. For this great improvement. Isang kamay na po. Ayan. Nakakatayo si Kuya. Sa kanyang mga kamos. Agad sa mundo. Tapos kulit yung space. Yan pwede. Anak ko. Yan pwede pag-video. Yan! Isa nga ako. Yan pwede yan ng loob. Dakal niya ano ka? Dakal niya ang video. Kaya kanya, itang met niya ang dadalaki nga dadalaki. Sayang, may kaya ka. Yung mga naisip ko ba na nangyayari? Siguro kaya isang kamay ito. Nangyayari na lang. Kasi nagliya mo. Oo. Pwede mo yung post. Dito kaya. Ako na ba alam sa marami mo? Tignan niyo si Uncle. Tapos siya po niya. Sayang. Betul dia. Betul. Nak kasi bapak ni. Last test na ata. Wah. Ya pagi lagi. Apa ni pun? Dalaga niya. Dalaga ya? Why nurse? Ay, doktor ba o nurse? Doktor. Ha? Well, kaya set ko pa yun. Hindi ka naman ganda. Hindi kasi may nga niya, tinitindan eh. Why? Hindi ko naman ganda. Sayang ka. Dapat na pinabiga ka niya ko. Painawa na kita. Todo tamo. Painawa na kanta. Kasi over pa rin ka. Sabi sa ito. Na dapat na pinabiga ka niya ko. Kaya kanina tama. Apa din mo? Oh, thank you Lord. Kasi ito na eh. Mabilis sila makaka-over kuya. Kasi nga bakit? Eh, siyempre. Sinulan natin yan. Magkakaroon sila. Testimony ka ba? Buti naagapan ka. Tama ka. Oo, hindi ka naman. Titigas. Titigas na eh. Nung may lamba, yakan eh. May lamba dahil. Mas titigas niya. Mga makasin mo. Oo, Hindi titigas. nagagalaw eh. Koroli, makanya lang may hasyas. Hindi nagagalaw kasi yan ang huli mo ng galaw. Koroli, kung akin na, nakabayad na net eh. Ang bayo. Mas kaya pa ang baka, lalakan yun. Huwag na bebay na. Twist niya, twist niya. Twist niya. Wala ka na
Basta, Diba? basta Wala yun. tiinig doon yung tao, yung pasyente, yapin yung Kita pagkas. niya yung matalim yun. Tiinig doon yun. Di ba, idag yun. Kaya nga, hindi apatit doon, may nung makandaya talagang tuloy-tuloy na. 2 months. Eh, Tatlong araw pa lang. wapit. Parang, nangalapit na ako kanina eh. Expect ko, mga siguro, mga 20 session pa ito eh. Kasi kaya mo yung pamitaan na. Hindi pa. Sinisip kayo mo, subukan mo kaya. Ah. Kung ito subukan ako mga pagkakas. Kung ito 100, ito yung una mo. Kasi medyo. Pag yun yung katawa na. Nagkadwan, eh mga tabahan. Kubayad ka. Mama naman niya mo, makera. Ayun siya dito. Oo, kan makira. Eh, baka isto yamin ka pa lang niya kamasyado ka. Ayun siya mo lang. Ay, itang gulay-gulay. Baka, alam mo yung bawal kira yun ka pa. Wala ka dito. Bawal kayo. Wala. Sa pulo kayo, kalambakan natin. Nagkatireta kayo na. Oo, ah, wala. Hindi masira. Kaya pinigulang eh. Hindi masira ito. Alay, ikaw nang budang mulag kanya kaya. Eh, paluto. Hindi niluto kayo na. Pinagdireta kayo na. Nagminiulam niyo. Kailangan kayo pang-matang kami. Diba? Ito yung lotion daw? Lotion? Wah, ala. Wala lotion. Yung lupa yung lupa na. Eh, mga lotion. Dapat yung lotion dito. Ano, saratan eh. Eh, mo na gagamitan siya. Saratan. Bilis na. Kaya bilis pa yun. Abit na kaya bilis yun. Ano? Alay, ano? Sila ko na. Ito kumuha yung trap. Ano lotion ng lupa? Paano kumuha yun eh? Matutuwa na yung mga anak mo ba? Itong napanood yung video na to. Alam mo, tita sa akin, may position. Alita niya ang papalitan na. May lukot. Kasi ba, lukot yung tito. Mas bulit yung pera pala. Kasi may mas kaya. Yung sabi? Dito, may ating pagkakakot ko na kasi. Sabi ako sa akin, o di nakapakan mo ako sa akin ka. O pagkakakot din nila talaga. Dito na kasi. Bayo ko asa, dito na kasi. Siyempre nga po talaga gagawin paralan. Hindi ako punta kayo nung yung po kita, mas ka na. Ano? Mayroon ko pa mas ka na. Sinabi ng alim eh. Hindi ako punta. Shit, ako ba kaya talaga pa maglakad? Kulang nga mo talaga. Kasi na ako ta. Wala na, wala makasuportahan. Wala ka siya kayo sa mga ini. Di ba? Di ba, man? Yung ito ko pinakamasakit. Wala ka suporta na. Wala totoo yan. Kailangan supportan niya natin. At yung mga basa, Ito no kung siya. may ano, kung kang may apag ka dyan kasama, kung sila may mga temas, kung may napag-visita niya, baka mong isang support ka natin. Suporta. Yan, siguro na sabi ng isa na, mati, dati sabi yan, ito yan. Sama tayo, Bob? Sama tayo? Hindi. Ah, di na. Hindi na. Ano? Ada. Sa ulit, ano mo tanong lukan? Gagawin ka mo. Yung British. Alwala ka. Kaya nakakama. May ba't ng sabaya? Bindi na
Minsan ang blues kayo, no? Pumili. Ang blues kayo. Wala kayo? Bikini? Tapos sa mga pera ka na niya. Dahil sa bikini lang. Ano po? Hanap niya sa pin. Kasi atin po, gusto yan na. Tingnan mo yan. Bigyan na niya ka ba? Ba? Ako na bigyan niya? Sa dati may nahirap ka na. Ah, dati may meron bigyan. Ang dadala niya. Ang babae. Ano? Ang babae. Ito yung wipes. Ano wipes, te? Ewan. Hindi, yung ano. Yung wipes na ano. Yung ano? Yan. Wah. Ah. Pa, gusto niya. Kaya namin itong spot ito na. Yan mo. Eh, mali lang ko lang. Hindi siyempre, mahal ko rin na. Kaya bigay ka yan. Kalinisan na namin. Di ba? Kalinis na yan. Mukhang yung ibig ko. Tatalaga na ka, ano ka yan, masaya ka dapat. Ay, dapat yun magkapasit ka. Wow! Dinalakad ka ba? Kapasit ka na ko, lumakad niya ba? Dinala ka, tapos lumakad naman. Ang maalakan niya, at ka naman papansin. Sige, Sige sabi mo niya. kaya. Ito pa. Punta ko, punta lang. Sige, ako kaya kasi natin mga huming mag-post ko yan. Sige ba? Sige na. Sige na. Kailangan ko lagi magkagibag kaya ako eh. Sumili nila. Ako eh. Kaya, napagdasan na kamo na. Hindi ka tila-tila eh. Tila-tila eh. Ayan. Nakita ang pera pa. Yan sila, yan totoo. Ay, wag mo lang bigyan. Eh, sige, dapat brand mo yan. Pa-order mo. Pan-order mo. Ay, hindi kayo matatanong. Ali, sabihan mo Achuko kayo. Papadala ako. Padala na ako nito da. Balong kay Day. Yung kahit makaka-manchab yung kahit na. Basta sabihan mo deliver na yun. Meto kami kilay na handa ka Lula. Si Lula. Sobrang kanina. Ay, da. Sinabi mo. Hindi ka na mag-text eh. Alam mo. Kaya ako siya. Kaya ako daralog niya.
Saglit. Oh. Meron pang mais. Dalawa. Ito mga. Ano mo siya? Tumutupin si Papa na eh. Yes. Ichay na, double na. O siya na eh. Wala. Pero wala. Ang dami yan. Baby, wala. Baby, no bitches na eh. Ito yung sugat? Hapon, ay. Yun na yun eh. Anong gagarapon na ako ngayon, may nagpagyo. Kapila. Ano yung pagkalit ko kami, kasi may pero hindi nga ba gagantalanan. Ako na tala. Wow, marami na po. Kaya po. Ito ako dumaan. Pag-rubber. Pag-jogging. Kaya lang, sulit ko. Tapos sulit ko, may bakla na. Kasi man ba ito yung magagamit? Waring, kaya ko waring sapatos ko. Padalano ni kapatid ko, ano ka lang ba't? Lula ngayon, yung pinaluma, gagamitan kayo, paiyapan. Kasi gagamitan mo rin na masira, pero once na yung stock mo lang. Ay, mag-ilang bola. Mag-ilang. Potang maglakad ka yung mall, malakwan na rin ka. Yes. Swetas, mahal rin original. Napakandeng yung original, pero nagdito pero yung original, malakwan na. Matundo na. Dahil makina ko mga radyo ngayon. Paano na may radyo mo niya? Oh. Wow. Yes. Sorry na pala nga radyo eh. Active lang music ka luma. Dapat kay kontra kita sa school kayo, kaya lalo ang 1940, 60. Ilak na lang daw din, di ba? Loba na. Dapat sweet kayo. Loba talaga. Loba, di ba? O talaga favorito ng kantang bako. Joker ko yung asawa. Pero Monte Francis. Brenda Lee. Elvis Presley yan. awa. Diba? Okay no? Kumana sabi. Story. Okay no? Kailangan ko lang sapatos, kumain ko lang sapatos. Wala, bata, mahal masira na ako, mahal ko. Sayang na Susunod. susunod. Paano mo sunod din? Grabe ka. Nada, masira na po naman. Ano yung mga pagkain ko? Babano ka lang ganyan na lang. Kaya Isa lang. pagkain mo lang, may laman lang rin. Hindi na, binulit mo katapangan eh, kasi ako. Numero ng pagkain ko kasi hindi na ako nakapakan. Oo, kaya na lang ulit din mo. Ah! Ay, ulam. Ali, darabin pa yun. Kaya pa naman nga. Uwa. Alay na. Rock, kaya ka? Sige, Kailangan pa o huli pa? lulong na ako. Kira na kita. Uy. Magyo. Bakit? Ito na ako. Story yan. Pinalan ka lang? Ali, 100 din pera. 100 din pera ko. Wala dinalan ka. Ali, kalaki mo. May pangulang ka rin. Pinatang adobo. Ali, John. 17 order. 17 na. Yung pera ko 100. Pag-inig ka pa kasi kahit na pamulog lagat na. Sabi ko, hindi ka talaga ganito. Come on. Doon ko pa rin. Okay? You ready? You ready? Let's go.
beses lang. Wala ko. Pagkakami namin doon. Wala, kasama eh. Mag-discuss ba? Sige ba? Pag yun ang tita Sally, yung tita Sally, kagabo na. Kagabo ng taong tita Sally. May gulo ko ba? Ayun. Sa iyo. Sure ba? Ay, tanda kong Naming kaya ng bapa. Wow, jujur ba na? Ay, naswero ng tita Sally, sabi ko yun, wala mo na. Ganun talaga yung pinagpala. Pinagpala ng Lord. Wala na akong padala na ako. Diyan na agad. Susunod ko lang. Yung tindala na akong pagla ko. Kung hindi na may itong pagdaan. Hindi na bigyan na pag kami na 2 years ago na susunod ko. Hindi kami nung anak ko susunod ko. Ano ka, bibi? Basta susunod mo ang gogola na nagmasira. Pero pangin stock mo na dati. O kasulod mo na dati. Ilang mo na. Dapagan mo mo. Ay, yan naman yan. Hindi na original. Maya pa ang din yung original. Kaya nabili ako siya. Ahora takalako, kalako. Oh, hindi lang wala naman. Sumisa-isa ka kung sino, binakalako. Wala. No, kanina wala na ako. Ano ko Paano kalako? din ganun direct ako? Ganun ako siya. Kaya nalaksos ka din, hindi mo yung kagano mo. Eh, basta magpagaling ka. Matapilan na sa India na po yun. Pagaling kayo, magpapaglan ng dito. Ano problema natin pa ba? Bagay-bagay. Nagaling ang paitya ka. Baka galing ang pantagprito. Kung kasi, isipan. Nagaling ang paitya ka. Haus ka na ba? Kaya na, hindi tayo eh. Tutugyan ka. Pinakadam siyang kagalingan. Ikaw mga pala. Aligo, tuto. Tuto gayo, tino gayo dito. Da, uti mo na yapag lang ting siya, sumali ko. Diba? Ano na yan ba na? Lahat ito. Yari niya mga ano, nakatumak ko yun. Dito ang tinuwag ko. Dali nasa lang, hindi lang. Yan, meron. May pakasi ka po. Okay, Mary. Ilagyan. Bukas ang gaya. Asya. Tapi sebenarnya boleh mana yang gamak kali? Gagawin ni gamak. Gagawin ni gamak. Sige, gagawin ini. Ini Ikain niya rin na. gaya ni Chelsea sa pumali. Hindi pa sobra. Student siya sa Subay mo yan. Then guys, so let us end our therapy for third session therapy, third day. Kay Kuya Noli Peña. Dito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga. So again, maraming salamat po. And please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Mangkeping to po, Travel Stroke Therapy. God bless po guys. Wala